We will go to the mall. Magdala kong money. Mag-shopping tamis. Maghanap tayo ng clothes. Manay. Ginagamit niya yung matte in detail. No, hindi. Detail. Make brow. Matte in detail. Matte in detail yung lipstick. Girl, you wanna... Ginagamit niya yung bomb curl. Kasi ayaw mag-curl, ginamit ng suklay. Para pitot eh. Ha? Para kulot. Ito, di man mo kulot. Lekon! Achie! Bye, buddy! Driver ka? Okay. Dutch milk. Buhaon na to. Walang blueberry. Ano lang eh. Hala, on cream cheese! Marami naglaman ng cart ko. Ang cart ni Marlon. Nasaan ang cart ni Marlon? Nandun. Si Mama. Nandito ko si Mama. Si Miss. Pakita mo yung necklace. Sunod niya yung necklace ko. Mag-thank you ka, uy. Thank you. Ninakaw niya ang necklace mo, Kim. Si Mama may necklace dyan. Kita natin yung necklace si Mama. Paa, Miss! Paa! Ma, pag-thank you. Pag-thank you sa mga necklace. Thank you. Di marunong mag-arrange si Miss. Okay naman ako. Kanya ka Marlon. Ayos na ayos. Let's go. Chucky! Uy, ano ma? Ulam. Ha? Ulam. Hindi, wala pa ka. Hala, nandun yung ulam. Pita! Pita! Yummers. Isara! Okay. Ato niya tayo lalula. Magkahataw ka ng buko. Naaman tayo buko. Ibalik na sa mama. Ayaw, tag 15 nga naman na kanang buko ka pure, wala yung sugar. Okay. Siguro sa mga inanit eh. Cream pa? Ha? Kapul dilak. Hindi ako. Wala Mark. kong nadala ba? Si Mark. Kinahanglan dyan siya punan. Si Mark. Ito, kasi mga buhay ng iwa mo na kung nadala. Kalimot ko ba pagbalik na. Hello, uy. Huwag mo akong iwan. Hindi ba sila ginakan ko na natin ka no? Kani, asa? Caramel. Salted caramel. Mas masarap ang... Salted man! Ayaw niya ng caramel. What do you want? Butterlicious. Mat ko dahil. Wala ka na tatay? Ha? Growers! Usara, usara. Growers, oh! Usara, te. Hindi man halang din. Isa lang, sige. Ano si mama? Ay, nawa Hindi ko na. dapat ang growers na hanggang. Wala dyan. Gabundok. Wala nang sugi. Hanapin natin yung favorite form. Oh, yeah. Here you go. Na-nova nga ako dahil na. Wala yapon. Lima na lang natara. Sa daming eye white. Eye white, eye white. Mahal na lagi. Biole kasi here. Mahal na lagi, te. Di ba? Isang shade lang meron sa beige. Walang light. Wala Ha? ko naman sa 18! Kabrato, anong 18? upe. Daming eye white, eye white, eye white, eye white. Ganyan, hindi ko tatanawan. Sashay lahat. Kani, oh. The best.
Yung blue na apps. Bao. Lain lagi yun. Tugo ka pa. Tanan yun. At saka ba? Kani, umot na eh. Sige. Umot kayo na. Moni ka, Papa. Butan na sa cart. Bibilhin natin yan. Kurt? Cart? Cart? Uy, balik mo yun, miss. 1.45 kilogram. 2,200. 2 kilo. 2 gramo. Kita. Happy peanuts, sweet and chili. Kettle corn, butterlicious. Gusto ko sana yung caramel. Kaya lang, yan yung kumain. And then this one, Yummers. Growers. Hi guys! It's Sunday ng gabi and it's Mark's birthday. Happy birthday! As in gabi na, hindi ako nag-vlog kahapon and the other day as well. Yung last day na nag-vlog ako was when we went grocery shopping, Thursday. I'm just uploading a video right now. Sila Mark, Marlon, at saka yung isa ko pang kapatid na lalaki na si Marvin, nasaan na sila? Garage, ano ba tawag doon? Nag-barbecue ng pork at saka fish. Tawag namin dito sugba. Ipe-prepare ko yung sauce. Chinek ko lang ano. Tapos ko lang maligo, hindi pa ako nakasuklay. I'm just gonna do that and yeah. Ito na nga pala ginagamit kong pang suklay kasi nawala na yung suklay. Hindi nawala. Naputol yung isang suklay ko. Nasa na ba yun? Hindi ko alam nasa na yun. Basta ito yung ginagamit kong pagsuklay. This is supposed to like curl your hair. Pero I haven't really figured out how to do it na as in mag-work talaga siya. Tinry ko na siya maraming beses na. Hindi nag-work sa akin. And I tried it on my sister. It worked once. Like isang group lang ng hair. Pero yeah, hindi talaga as in nag-work ng bongga. Ginagamit ko na siyang pang suklay. And it's actually really good as I just a suklay. So yeah. This is from Brian_stuff on Instagram. Ganito yung itsura niya. Oh, natanggal na marami yung paint niya. Hindi ko alam kung gagawa pa ako ng review nito. Kasi nga, I just couldn't figure out how to make it work. Parang feeling ko kasi ako yung mali. Kasi hindi ako marunong talaga sa mga ganito. Pero bongga siya pang suklay. Kaso nga lang, mahal siya kung pang suklay lang. You know, kung bibilin mo siya ng pang suklay lang. Mahal kasi siya, 300 ata to. But yeah. Ang ingay sa baba kasi nagpa-music si Miss. You love me the same. Mag-slice na ako ng spices para sa sauce. Let's go. Good morning guys! It's Monday and I have a struggle right here kasi mamimili ako ng nail polish na susutin ko. Hindi ko alam kung saan dito sa apat na to. I really want green but also gusto ko rin mag-brown. Yeah, this is from Brian_stuff on Instagram. Hindi siya nagbebenta nito pero binigay niya lang sa akin as a gift. So thank you so much sis. And this one is I believe from Makeup Corner by Kayla. If not, it's from Fast Find. So basta, nasa dalawang shops na yun, nagbebenta sila ng mga DK nail polishes. Ililive ko yung mga links nila below. And this one is from MyPosh. Nagamit ko na to eh. Itong tatlong hindi ko pa nagamit. So, siguro, I'm gonna choose from these. Oh, this one as well is given by Brian_stuff. Tapos, kakatake ko lang ng mga pictures nitong mga binigay sa akin ni Sis Hermosa Shop. Itong fragrance niya guys, ang bango. Original from her. Pero inspired something. So, yeah. Thank you, sis. I'll-leave ko rin yung link niya below. Hindi ko alam kung anong gagamitin ko. Should I go green? Or brown? Or red? Merong nangungumpan niya eh. So, maingay. Actually, ang aga pa lang, nag-ano na siya. Parang ang lakas na ng music kasi nangungumpan niya sila. Yung mga politiko kasi,
ang galing magsalita kapag hinihingi yung boto mo. Pero after na parang, ano nangyari? Pero yung iba naman, talagang tinutupad naman talaga ng bongga. I mean, nobody's perfect. Pero I just don't like it when they talk to you for 5 hours. Meron silang speech for 5 hours. Ano yung mga mangyayari in the future kapag sila yung naging tapos ni isa walang ginawa. Nakaka-lurks. And you guys, hindi ko magagawa yung story time namin ni Mr. Bear sa end of March. I just can't. Marami pa akong videos na kailangan ko i-edit, tapos kailangan ko i-upload. Hindi naman as in sa kailangan, pero uunahin ko sila kasi nga na-film ko na sila, yung mga review videos. And also, nandito rin yung kapatid ko kasi bakasyon na. Tapos, lagi siyang nandyan sa kwarto niya, like right next to my room. Parang gusto ko kasi kapag story time ko yun, as in parang feel ko talaga, you know, parang hindi ako conscious na may nakakarinig sa akin or something. So, gusto ko seryosoin talaga yung story time video na yun. So, I wish I didn't promise. Nag-promise pa kasi ako sa inyo eh. Hindi ko alam kasi. Nag-promise ako sa inyo na end of March or March talaga. I don't think I can do it. Yung i-film ko mamaya is yung yung favorites video ko kasi that needs to be up on the 31st and 28 na tayo ngayon. So I'm gonna do my best to film that today. I'm not sure if I can kasi nga nandito yung kapatid ko. So nakakaloka. Bakasyon na kasi nila. Anywho, salamat nga pala sa lahat ng nag-order ng makeup. Naku, Diyos ko Lord. Diyos ko Lord naman ako. Napack ko na sila lahat. Hindi naman lahat, pero lahat ng nag-order, napack ko na. Napadala ko na kay Miss. Si Miss na kasi mag-ship. Kasi nga dito, sobrang mahal ng shipping. So, yeah, salamat. Malapit na maubos. Hindi ko pa siya dinelete lahat kasi i-delete ko lang siya kapag nabayaran na talaga. Guys, hindi ako nakapag-film today at all. Ewan ko ba, ang hirap talaga mag-film kapag nandito sila Marlon, pero it's okay, I still have tomorrow. Sana bukas maka-film na talaga ako. And maglilinis lang ako ng bahay. I mean, hindi ng bahay, ng ito, kwarto ko. Wawalisan ko lang to dito na part. Tapos papalitan ko din yung bedsheet ko. Okay, katapos ko lang maglinis. Tapos napalitan ko na din yung bedsheet ko. Yes. Hindi ako nakapag-film today. Okay lang yan. Naglagay ako ng Escanol. Ang tagal ko na hindi nakagamit ng Escanol. Na napunta kami sa mall nung Thursday. Bumili si Miss kasi sabi niya, we need to have Escanol sa bahay. Para daw kapag walang tubig at tinatamad siyang magtabo, nahugasan yung mukha niya sa gabi, merong Escanol, diba? Anyway, matutulog na ako, guys. May ikikwento nga pala ako sa inyo. Kanina, nag-usap kami ni Mr. Bear sa phone. Tapos, merong biglang tumawag sa akin. And kapag may tumawag sa phone ko, napuputol yung usapan namin. I was so nervous kasi yung pagka-paranoid ko, pumapasok agad kapag may unknown number na tumatawag sa akin kasi parang feeling ko lagi may emergency kapag unknown number and wala naman tumatawag sa akin. Yung mga family members ko lang talaga kasi nga diba wala naman akong friends. So pag sagot ko yung nag-order pala ng makeup, then may tinanong lang siya. Sobra kinabahan ako. Yeah, tapos parang hindi na ako marunong makipag-conversate sa phone. Kasi nga hindi na ako sanay. Yung lagi ko lang kausap lagi talaga is si Mr. Bear lang araw-araw. Pero, yeah. Pero kapag ibang tao, parang hindi ako marunong. Parang sabi ko, hello? Okay, bye. Yeah, so, hello Jasha, kung nanonood ka. Pasensya na kung medyo weird yung pagkasagot ko sa tawag mo. But, yeah. That's the story I wanted to tell you. So, matutulog na ako, guys. So, good night. I'll see you tomorrow. Hi, guys! It's Tuesday. Katatapos ko lang mag-film nitong makeup look na to. Yes. And later on, I will film my March favorites. Nagpapahangin lang ako kasi sobrang init talaga. And also, I'm waiting na ma-transfer yung files kasi memory card full na ako. Oo nga pala, I forgot to tell you guys what's on my nails. This is the Sassy Nail Polish in the shade Pussy Red. Hindi ko napilian yung mga pinilian ko kahapon. Wala lang, hindi ko silang silabit. Yung brown na nail polish, medyo sticky na kasi siya. I started on my toes. Tapos, yeah, parang medyo sticky na siya. And feeling ko hindi ko siya matatapos lahat. So, yeah, hindi ko nagamit yung brown. Tapos, yung green,
The green nail polish is what I have on my toes right now. Tapos yung sa fingernails ko lang yung iniba ko yung sassy. I will have snacks. I will be eating this Dairy Milk bubbly na chocolate. Tapos I will have my Dutch Mill na yummers. And hindi ako mahilig talaga sa chocolates, pero this one looks interesting. I'm pretty sure hindi ko to mauubos because again, pero yeah. Try natin. Nandito ako sa kwarto kasi hinihintay ko tawag ng Mr. Bear. Nag-edit ako kanina eh. Tapos, sabi niya tatawag daw siya. So, nandito ako and kakain ako ng chocolate. So, I will do that. And later, kailangan ko na ilista yung shoutouts para maka-shoutout na ako later kasi I need to close this vlog today. Na, it's okay you guys. I was expecting, akala ko kasi may pagka like wafer tong dito. Chocolate pala siya all the way and as in, konti lang yung kinain ko. Parang, yeah. As in, ganyan lang kalaki yung kinain ko. And I'm done. Dutch Mill na lang ako. Tamis kasi na chocolate. Nakakainis. Yeah, it's not bad. It's just not something na mapaparami yung kain ko. Konti lang. If that's chips, oh my gosh. Speaking of chips, let's go get some chips. Well, hinihintay natin ang tawag ni Oso. Oso! Shout out time tayo! I'm gonna start with Nicole Letonyoa. Hi, Darlene Kuyugan, Angelica Ganaden, Nadine Yesha, me, Jane May, Russell Kane Ledesma, belated happy birthday sa'yo, Saliha Donesa, Sena.ares.vlog16, Mary Dionisio from Malabon. Hello! Hi, Jane Bar Senilia from Iloilo. Hi to Lilibeth Hilario of Cavite, Bea Lorraine Malan, Kenneth Sadi, and Micaela Pancho. First anniversary nila. Belated, I'm not sure kung when eh. Hi Melot Pancilio, hi Mabel Ramos, Dancy Cruz. Sinabi ko last time, Danny. So, it's Dancy Cruz. And to her sister na si Danish Cruz Lee, na nasa Indonesia na. And then, hi to Zianen Althea, and to her boyfriend. Second anniversary nila sa April. Advance. Hi to Azi Sugimoto and to Sam JCF on Instagram. Micaela Bule or Buell. And then, meron akong ililive na video link below, guys. It's from students of De La Salle. Nakalimutan ko kung saan. Basta, it's para sa Pilipinas na video. Again, I will leave that video link below. Kailangan daw kasi nila ng views. So, yeah. And then, hi to Shana G, Angel Villanueva Beauty 29. Graduating siya. So, congrats sa'yo. Hi to EA Escarda. Hi to Joanne Santa Ana. And lastly, hi to Clin of Labangon dito sa Cebu. Hello! And kung hindi ko kayo na shoutout, comment lang kayo below kasi yung i-check ko, yung vlogs ko, hindi ko na i-check every single video. Alam niyo naman, ang dami kong video araw-araw. So, hindi ko na sila ma-check lahat. Kung gusto niyo magpa-shoutout, dito na lang sa vlog na to kayo mag-comment para ito na yung babalikan ko for the shoutout, okay? So, yeah, that's basically it for this video. Kailangan ko na itong i-edit para ma-upload ko na siya agad-agad. Again, pasensya na kung hindi ko na-upload yung storytime namin ni Mr. Bear. Yung storytime namin ni Mr. Bear this month. I will do my best to film it soon and I will have it up soon for you guys. As in, I will do my best talaga. And hindi na ako magpa-promise, basta it will be up. And yeah, that's it. Thank you so much guys for watching. Do not forget, be good. Bye!